Pisikalan agad sa debut game ng bagong PBA team. Nasubukan ang tigas ng Titan. Calvin Abueva nagangas agad. Meralco Bolts versus Titan Ultra. Ito ang debut game ng pinakabagong kupunan ngayon sa PBA na Titan Ultra Giant Risers. Well, ito nga ang dating kupunan ng Northport Batampier. Opening ng first frame may matinding isikalan agad. Malakas na opensa agad ang pinambungad ng Bolts dito with 11-0 run. Munzon to stop the run at the line. Pero hirap pa rin makahagilap ng opensa ang rookie team. Nearly halfway ng first period, Calvin Abueva floater. Good! Under 5 minutes, the base 3-pointer. Baba na lang sa 3 puntos ang kaninang 11 puntos na kalamangan ng Meralco. Under 4 minutes, Halmazan inside offense and 1. Eto na, umatake na ang tirador ng Titan, Cade Flores at Chris Kuhn to boost the offense. Last 50 seconds, Pesmal 4 points. Change favor, pero agad na matutubos siya ng Bolts. Magtatapos ang first quarter na mapupunta sa Meralco Bolts ang kalamangan, 25-23. Second period, gulang ang pinansalubong ni Calvin Abueva dito sa young player ng Bolts. Minamanual na lang dito ni Calvin para makuha ang kalamangan sa Meralco. Lamang na ang Titan. 5 minutes mark Ato Ular via transition and 1. Agad namang niyang tinubos ni Banquero. 3 minutes mark palitan ng lamang ang both teams. 2 minutes, Musa Malmazan connection. Balik na sa Bolts ang kalamangan. Under 2 minutes, sakripisyo na naman si Calvin. Makakuha muli ito ng free throw. Pangatlong free throw na yata yan ni Calvin Abueva. Last 40 seconds, defense to offense by Franyu. Franyu buzzer beater 4-point shot. Abla na sa 45 ang score sa pagtatapos ng second quarter. Pangatlong free throw na yata yan ni Calvin Abueva. Last 40 seconds, defense to offense by Franyu. Franyu buzzer beater 4-point shot. Abla na sa 45 ang score sa pagtatapos ng second quarter. 8 minutes mark ng third frame dahil sa magandang opensiba ay nakuha na ng Titan ng kalamangan. Under 8 minutes, the Beast 3-pointer. Biglang sampa sa 8 ang lamang ng rookie team. Under 5 minutes, Abueva Flores back-to-back basket. PBA Most Improved Player Joshua Munzon offense. Lobo na sa 12 puntos ang lamang ng rookie team. Last 50 seconds, Chris Kuhn 3-pointer. Magtatapos ang third quarter na nakuha ng Titan ng kalamangan with big margin of points. Fourth quarter, Cade Flores attacking the basket. Under 9 minutes, grabe pa rin ang apoy sa opensa ni Calvin. Halfway ng fourth frame, another the Beast offense. 41 points na si Calvin Abueva. Under 4 minutes, eto na counter offense ng Meralco Bolts. Baba na lang sa 7 ang lamang ng Titan. Pero sa laki ng puntos na naikamada ng Titan ay hindi na marirecover pa ito ng Meralco. First game, first win mula dito sa Titan Ultra.